Oh, wow. Ay, parang strawberry nga. Wala na tubig. Ba't nagchula ka nga? Green yan. Ordinary special. May try? Ikaw, sige na da. Ha? Oo. Diba? Yes, yung special na. Dalawa ang special. Tignan na wala yung... Ano yung isa naman? Wala naman itong ano. Wow. Ayan ba? Amo! Kalamin! Karinta na kayo mo sa'yo. May sakyan dito de. Oh. Yung mga hipon. Tuyo. Marang po. Crispy. Mura lang. Soda. Dito na, prito naman dito. Bagong luto lang, sir. Dapat ikaw nag-shot. Sa inyo, pili na.
Dito tayo tayo.